Par Blue Ewing Opa Dilute mga ka-idol. Yan. Possible hen, possible cock siya. Pero yung size niya parang babae. Pero sa behavior mukhang lalaki. Pumapares siya ng babae. Yan, hindi natin alam kung ano yung kasarian niya. Yan. For sale yan ha. Madiin ang kulay niya. Napakaganda. Madiin yung pagka-ewing niya, and then maganda yung pagka-dilute niya. Par Blue Opa Dilute. Yan. Par Blue Opa Ewing Dilute. Yan, for sale po natin yan mga ka-idol. Sa mga gusto pong kumuha niyan, ayan po yung natin, available natin. Possible hen, possible cock. Pero mas lamang yung behavior niya pagka cock mga ka-idol. Ayan. Sa mga gusto po mag-avail niyan, ayan yung available po natin. Mga ka-idol, ito meron tayong mga project Opa Dan Palo dito. Siguro mabilisan na lang ito na ibibigay natin ng mura para mabilis mang-out, kasi kailangan po natin yan dahil nasa hospital po yung nanay ko, na-operahan po siya kahapon. Kaya ito, i-out ko na lang po ito ng 6,000. Mabilisan mga ka-idol. Project Opa Dan Palo, bali back to back po silang possible Dan Palo. Yung hen dyan ay yung Bio Opa po siya mga ka-idol. Ayan, napapakita natin ng gusto para makita nyo yung liwanag ng ng ibon natin mga ka-idol. Yan, so, bibigyan lang natin yan 6,000. Mabilisan lang po yan mga ka-idol. Meron pa tayo dito na 3 pares na i-out natin, ganun din siya. Ipapakita natin kung ano yung kulay ng mga ibon natin mga ka-idol para ma-out natin. May pandagdag tayo sa hospital bill ng nanay ko mga ka-idol. Kaya yan po, 6,000 po yan Pares na po yan mga ka-idol Papakita natin ng gusto para makita nyo ng gusto mga ka-idol yung kagandahan ng project Opa Dan Palo. Dorsal Suwa line po yan. May leg band po yan ni Dorsal Suwa mga ka-idol. Ayan po yung project Opa Dan Palo natin. 6,000 na lang po yan mga ka-idol Mga ka-idol, bali itong isang natin, Par Blue natin dito ay ito yung Violet Par Blue Split Opa Possible Dan Palo. Tapos ito naman isa na Violet Ewing Possible Dan Palo Hen. Ito po yung parisan natin na ina-out po natin na mabilisan lang po mga ka-idol 6,000. Pares na po yan, project Opa Dan Palo sex link hen po ang ilalabas po nila. Kaya yan po ipapakita natin kasi kailangan lang po natin na i-out ng mabilisan. Kaya pabilisan lang po mga ka-idol sa mga gusto po mag-avail nito. Yan, PM nyo lang po ako at indicate po natin yung contact number natin. First come first serve po tayo No reservation fee, wala pong ibon or wala pong reservation na ibon na ibibigay sa kanila. Kailangan po natin na reservation para paunahan lang po. First come first serve po tayo. Bali 2 pares muna yung i-out natin para pakita ko sa inyo na kailangan lang po mga ka-idol. 6,000 po pares na po yan mga ka-idol. Wala na po siyang bawas dahil out ko po dyan ay 10,000 parisan. Kaya yan po ay 6,000 na lang po yan, ay fix na po yan para ma-out lang po natin na mabilisan. Kailangan lang po, rush lang po mga ka-idol. Kaya yan po yung mga ibon na ina-out po natin mga ka-idol. Kaya
Yan po sa mga gustong mag-project ng Opa Dan Palo, yan, dalawang pares na po yung pinagitan natin para sa mga gustong mag-project ng Opa Dan Palo mga ka-idol. Yung isang pares natin mga ka-idol na back to back Power Blue, yung isa ay Opa Power Blue, ayan po, ay possible Dan Palo din po sila. Pero may mga kapatid dito na mga visual Dan Palo, kaya possible split Dan Palo po itong mga ina-out po natin mga ka-idol. Kung nagtatanong po kayo, meron pong mga leg pan po yan na galing sa legit breeder po ng Pampanga na si Dorsor Sua. Yan ina-out din natin na 6,000 mga ka-idol. Mabilisan lang po sa mga gusto pong magpa-reservation, kailangan po natin ng reservation fee para sa inyo na po ang ibon na ina-out po natin. Kaya yan po yung mga ibon na ina-out po natin para mabilisan lang po na kailangan lang po mga ka-idol. Ayan po, para sa tulong na lang po para sa nanay ko na na-operahan po siya kahapon. Kaya ina-out po natin na mabilisan. Wala na pong 10k or 15k sa mga ibon na to. 6,000 na lang po, mabilisan. Rush lang po. Yan, mga budget friendly na po yan mga ka-idol sa mga gusto mag-project ng Opa Dan Palo. Ayan po yung mga Opa Dan Palo natin na project mga ka-idol. Piyesa na po yan. May chance na maglabas ng visual Opa Dan Palo po yan. Kaya swerte yan lang po. Pag kayo po ay nakapagpalabas niyan, ay bawi po kayo agad-agad. Mas malaki pa po yung kikitain nyo dyan sa mga ibon na nakuha nyo dahil napakamura na lang po yung ina-out po natin ng mga ibon mga ka-idol. Kaya yan po, 6,000 mga ka-idol. Kaya sa mga gusto po na mag-project ng Opa Dan Palo, ayan po, linyada po yan ni Dors or Sua line mga ka-idol. Tatlong pares na po yan ang in-out natin mga ka-idol. Meron pa tayong dalawang pares dito. If ever na gusto nyo mag-avail, ayan po yung mga available po natin na mga project Opa Dan Palo mga ka-idol. Kaya yan po, ay sana po ay matulungan po ninyo ako para ma-out po natin na mabilisan to mga ka-idol. Para naman sa panggastos lang po sa hospital ng nanay ko dahil naoperahan po siya, may nakuwang bukol sa kanyang tiyan mga ka-idol. Kaya yan po ay kailangan ko lang pong makalikom ng pera mga ka-idol para sa pandagdag lang po ng hospital na nanay ko mga ka-idol. Kaya yan po sana po matulungan nyo po ako na mabilis natin ma-out po itong mga ibon na to para sa aming gagamitin na hospital bill sa hospital mga ka-idol. Ayan po 6,000 po yan, project Opa Dan Palo mga ka-idol. Yan mga ka-idol, meron pa tayong back to back dilute, green dilute at Power Blue dilute. Itong Power Blue dilute natin, dati dineclare natin siya ng hen, pero ngayon ay kak na po siya mga ka-idol dahil po ay pinaparisan po niya ay babae mga ka-idol. Bali ito, split sa Opa siya kasi tatay nito ay Power Blue Opa dilute at ay Power Blue split Opa split dilute, tapos yung nanay niya ay Opa dilute po siya mga ka-idol dahil nakuha po natin yan kay Yob Aviary, itong Power Blue na to. Kaya yan po ay declare po natin ay kak po siya mga ka-idol dahil pinaparisan po niya ay babae. Tapos ito naman green natin to mga ka-idol, yan sure hen po yan ay dahil ay pinaparisan po niya ay lalaki. Bali parehas po silang mali ang declare ng mga gender po nila. Kaya yan po, lalo po lumaki po yung green natin, kaya talagang naging solid na hen po siya mga ka-idol. Kaya yan po, ina-out po natin yan ay 7k na po na lang po yan, hindi na po siya 10,000 mga ka-idol. Kasi sure split sa Opa ang Power Blue natin na Power Blue dilute split Opa mga ka-idol. Ito naman green natin ay green dilute mga ka-idol. Banded pair na po yan sila sa fly tails natin. Kaya sa mga gusto pong kumuha niyan ay kailangan lang po natin yan i-out po natin ng 7,000 mga ka-idol. Fix na po yan mga ka-idol kasi out po natin dyan ay 10,000. Kaya yan bibigay na po natin yan ng 7,000 sa mga gusto mag-project ng back to back dilute, project Opa dilute, sex link hen, yung mga ilalabas po niyan mga ka-idol. Kaya yan po yung mga project natin na dilute. Susunod ay mag-update pa po tayo ng mga pwede po natin i-out dito para pandagdag lang pong panggastos sa hospital at sa hospital bill po na nanay ko mga ka-idol. Kaya sana po ay matulungan niyo ako sa mga subscriber natin at sa mga gustong kumuha ng mga ibon. Ayan po mga ka-idol, kailangan lang po pandagdag lang po ng hospital bill mga ka-idol. Kaya kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mo kalimutan mag-like at mag-subscribe at i-click mo notification bell button natin para lagi kang updated sa ating YouTube channel mga ka-idol. Thank you!